Alright guys, welcome back again to my YouTube channel. It's Teacher Jen Tutorials. Thank you very much for watching and then subscribing. Again, if you watch my videos, please consider subscribing and hit the notification bell for you to get updated with my latest videos. And for today's tutorials, I will teach you on how to use the Google Sheets. So, konting background lang, sa Google Sheet kasi, this will really help you in making your reports, records, just like using Excel, Microsoft Excel. Very familiar lang sila or similar. Parehong-pareho lang yung details. Ang pagkakaiba lang, ito malilink mo siya sa mga co-teachers mo. Hindi ka na tawag dito, sorry sa barks, hindi ka na send pa ng mga files. Kapag nilink mo lang sila yung email ad nila or Google Google address nila. Ganun. Pag nilink mo lang din sa gawa mo, automatic, makikita mo nila yon yung files mo sa mga co-teachers mo, mga ganun. Or kaya ibang um, teacher or people na connected doon sa file na gagawin mo. So, in order to do that, you will just go to your Google Drive and then ito, nandiyan sa Google Sheets. Yan dito, kung makikita niyo yung features niya, pareho-pareho lang talaga sa Microsoft Excel. Ang pagkakaiba lang, ito si Google Sheets ay auto-save siya. So, dyan, ito tayo sisimula. Gagawa tayo ng title. For example, master list. Okay, master list of modalities. Yan. Dito kung nag-survey ka, kung ano yung modalities ng students mo, modular ba o online. So, more on ganyan. So, dito sa unang spreadsheet niya sa A1, anong mong gagawin? Pwede kang maglagay dyan ng LRN. LRN naman lagi yung una sa mga bata. LRN. Tapos, pwede dito ang complete name. Complete names. Tapos, pwede na dito yung online, then modular. Okay, so for example, nandito na yung mga LRN, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kasi, mga ganyan eh. Hula-hula lang tayo ng mga LRN. Yan. Oh, mas marami to. Bawas tayo. So, kung makikita nyo dito, auto-save siya. Last edit was seconds ago. Bawas tayo. Dito, pwede ka rin dito gumamit yung ano niya, yung formula bar din niya. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan, mga ganyan. Okay, for example, meron na kayong ganyan. Actually, dito, pwede nyo rin gawin yung ginagawa nyo sa Excel na automatic dropping. So, kukunin nyo lang siya, tapos i-drop nyo lang hanggang dyan. So, makakopy nyo na lahat. Okay. Ayan, same lang, same features. Okay, next, for example, ito, dalawang cells, diba sila? Kung gusto nyo pag-isahin yan, pwede yan. Okay? So, i-highlight nyo lang, tapos punta lang kayo dito, select merge. Yan. May select merge yan. Merge all entirely. Yan. Merge all natin siya. Yan. So, makikita nyo nag-isa sila. Tapos, meron dito yung alignment niya. Left, mid, center, and right. So, center natin siya. Pwede rin dito. Ganun din. Yung alignment is naka-center. Yan. Ito rin. Center natin. Alright, tapos pwede natin siya i-choose lahat. Ayan. Tapos i-bold natin siya. Pwede rin natin dito ibahin yung font. Ayan. Pwede kahit ano. Ayan. Pwede natin i-enbold para makita naman. May italic din yan. So, diba? Pwede nyo rin i-change yung ano niya, font color niya. Andito rin yan. For example, red.
Okay, ayan. Tapos dito sa name, nakikita nyo dito, magka-merge na sila. Pwede rin yan dito actually. I-merge nyo. So, ayan. Okay. Paano mangyayari pag na-merge natin sila ng isang buo? Isang buo yan na ma-merge. Ayan. So, control Z lang natin para maulit. Tapos, ang gawin natin, ito, i-drag natin ng pababa. Ayan. So, nangyari, nag-merge na sila ng isa. Okay? So, isa-isa lang. Kanina kasi, nag-isang buuhan. Pwede nga natin dito, i-type yung mga pangalan nila. Halimbawa, Lopez, Angeli. Hula lang to Hindi ito mga totoong pangalan. Okay. Halimbawa, Joseph. Okay. Cruz, Joseph. Ano pa ba? Leo Perez. Aguilar, John. Okay. Martin Luther. Ayan. So, yung mga yan, mga pangalan. Tapos dito, ilan yung online. 1, 2. Okay, 1, 1, 1, 1. 1, 1. Okay, dito rin. Halimbawa, 2. Dalawa yung gusto niya. Gusto niya lang yan. Okay. So, ayan. So, paano pa natin magagamit? Halimbawa, yung gusto mong mag-peso or maglagay dito ng decimal places. So, i-click nyo lang yan. Tapos, click nyo lang to. Okay. Or ito. Ayan. Ayan. Pag mag-decrease, ito naman. Magbawas. Ito, more. Ito, bawas. Tapos, meron din dito selection. May automatic dito. Percent, number, scientific, counting, financial, currency. Ayan. Or pwede rin dito yan. Ito yung currency. Nandito na yan. Tapos, meron din ditong percent. So, hindi naman natin magagamit dito yan kasi na-survey lang yan. So, dinemo ko lang kung paano sila gamitin. Alright? Dito naman yung up and down ng font. Ayan. Gusto mo palakihan, paliitan. So, ito yun naman yung alignment. Ito naman yung sa alignment ng vertical or horizontal. So, may maganda rin feature dito. Halimbawa, hindi magkasya dito yung ginagawa mo. Gusto mo ng ibang style. Ito dito, meron siyang rotation, text rotation. Pwede pa ganyan. Ayan, di ba? Pwede rin naman na ito, gusto mo nakatayo siya. Ayan. So, complete name, gusto mo naman ng pabaliktad siya. Ayan. So, depende lang sa'yo kung ano gusto mo gamitin. So, paano naman yung yung submission naman. May submission din dito si Google Sheet. So, pag gagawin mo lang, i-highlight mo lahat. So, turuan ko kayo ng shortcut keys. Gagawin mo, ilalagay mo lang dito itong sa cell na to, yung active cell, ilagay mo lang dyan. Tapos, press nyo yung control, then, space. Control, space. Yan, na-highlight na lahat. Tapos, punta kayo dito sa sum. Then, enter. Yan. So, paano naman kapag yung pag ganun? So, ilagay nyo yung active cell dito, then, shift, space. Ayan. Alright, so yun lang yung mga basic shortcut keys. So, again, ito, kunin natin yung sum, control space, and then kunin natin yung sum, and then enter. So, yan. So, nakuha natin si sum. So, tapos, sabi ko nga kanina, pwede tayo dito mag-share. Sa mga teachers na pwede mong bigyan ng master list na ito, yung copy. Ilalagay mo lang yan dyan, yung email address nila. Tapos, dito, makikita na nila to sa email ad nila na na-share mo sa kanila yung master list ng bata. So, hindi ka na send sa kanila ng files. Dito pa lang makikita na nila. Ayan na, pwede rin natin itong i-type dito yung email ad nila or i-copy yung link, tapos i-send doon sa kanila, sa messenger or whatever, para makikita na lang nila yan. Or minsan nandito na yun sa kanila. Para, yun, madali na lang sa kanila. So, thank you very much and I hope you learn from these tutorials on how to use the Google Sheet. Thank you very much for watching. Again, please do subscribe. Thank you.